Ay, shucks. Live. May kayo managbuya. Live. Share. Copy link. Share. Sa ating chat. Ay. Hindi. Sa ating share. Hello. Sa ating feeds. Yan. Ay. Mhm. Hello everyone. Hello, how are you? Kumusta? Kumusta kayo? Hello. Ayan, so wala tayong viewers. Okay. Gantay tayo ng Ayan, so habang nag-aantay tayo, nagla-live and live. Ayan, so kumusta po? August 2021. Kumusta po kayo? Yes. Ay. Saan ba to? Google Drive. Saan siya nakasave? Hi everyone, hello. Bakit di ko makita? Kakanta tayo, sige. Ito naman eh. Narrated in past months. Nandito naman. Bakit? Where are you? Hi. Photos. I try. Brush. Now. Past year. Ito. Prices. Hindi yun eh. Bakit? Nako. Share. Sa Gmail. My Gmail.
Ang pag-ibig ko, Pasko na, sinta ko, hanap kita. Sa piling mo lang nadarama ang tunay na pagsinta. Pag-iyakap kita ng mahigpit, parang ako'y nasa langit. Minsan lang ako hiling lamang. Hi, hello, good evening. Thank you sa aking nag-iisang viewer. Hello, kung sino ka man. Hi, Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Magandang gabi sa'yo, kakabsat. Ay, umalis agad. Pa-share, please. June, July, August. Ay, nako. Ang hirap kumita ng pira. Jane, likod Jane. Jane, likod Jane. Ayan, si Miss Jane. Where are you? Jane, likod Jane. Ayan, so we're going to delete those. So si Jane Licodin, merong 42,000. 72.32. And si nako, natin yun pala kami. Kenya. Here I am, playing with those memories again. Wherever I see boys and girls selling lantern on the street, I remember the child of a manger as he sleep. Whenever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in our heart. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow with one big nation peace. Proclaim the name of the Lord. Ikaw lamang, Maria Cecil. Bila.
Hala, ano ba yan? Wala man lang pumupunta. Hoy, bumisita naman kaya. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what's fun in it's to ride in horses open sleigh. Hey, jingle bells, and jingle all the way. Oh, what's fun in it's to ride in anyone's open sleigh. Working dogs. Ferlinda. Ferlind. James. Pugoy. Urban Thousand. Maria Lorena. Maria Lorena Velasco. Urban Thousand. Gilbert Aranda. 9706. I'm totally. Let's see. Eating. Awesome. Ano na? Nasaan na kayo? Kakanta tayo. Kakanta ako. 96. Ano, wala man lang viewers. Uy, ano ba naman ito? Wala man lang viewers. Ano bang nangyari? Nasaan kayo? May subscriber, walang kwenta. Joke lang. Yes, yes. Yes. Coach Mary Sheila. Magkano income? Roma Jasmine, hello, ano ba? Nasaan na kayo? Ha? Nasaan na kayo? Dali, kakanta tayo.
Dali na, kakanta tayo, Jasmine. Dali na, kakanta tayo. Angeli Irene Legaspi 61 539. Everybody say Juliet Talaluna. Dito nawawala. Yan. Yan. Sa wakas, wala pa rin viewer. Ay, nako. Nasaan na kayo? Nasaan na kayo? Juliet Talaluna. Talaluna. 21 410. Ayan, so sila lang ang nagwagi. Ikaw lamang. Sword. Data. Sword. Column and this. Ade. Sige eh. Dali na, kakanta na ako. Yes. Ano ba yan? Ano ng viewers? Dali na, kakanta na ako.
Hey, kumusta kayo? Ano ba yun? Ano ba yan?